magaling, no? Kung Magaling. pero ang sinasabi natin dito, John, ano, dapat Mm. malinaw muna, no? Kasi hanggang ngayon, sabi ng FDA, ay wala pang dapat dumaan ito, no? Sa proseso, hindi pwedeng ini-smuggle lang ito at yung mga VIP ay siyang unang nabakunahan, no? Dumaan tayo sa proseso. Wala dapat shortcut dito. Ako naman, hindi naman sa huhusga kaagad kung talagang effective, because there are also literatures, no, medical literature that says magaling naman sila, no, itong Sinovac, then idaan sa proseso na itinakda ng ating mga regulasyon at ng ating batas, no. Hindi naman dahil automatic din dahil pinayagan ng Europa at ng Amerika yung isa, yung Pfizer BioNTech, ayun na kaagad ang gagamitin natin. Dahil iba rin ang ating sitwasyon sa Pilipinas, no? Ano bang nararapat dito? So yun ang dapat linawin. Ang mahirap lang kasi ngayon, John, parang hindi ko rin nagustuhan yung arrogance of promoting this vaccination. Kung ayaw niyo, di ba?